ayaw mo lumabas? Ayoko kuya. Dito na lang ako sa loob ng bahay. Loh, ang arte. Nandun yung mga alak sa labas. Kilala kita, Oye. Huwag ka na nga magpanggap dyan. Halika na! Ayoko nga kuya. Hindi ako inom. Pass muna. Wow! Isang malaking himala ah. Sa lakas mong uminom, magpapas ka ngayon? Eh kasi naman kuya, inimbita mo pa yung barkada mo. Uy, teka nga. Anong problema sa barkada ko? Birthday ko naman ah. Saka syempre, imbitahan ko talaga yung mga yun. Saka matitino naman silang kainuman ah. Professional yung mga yun. Sinasabi mo bang hindi matitino mga kainuman ko ha? Wala akong sinabi. Nag-a-assume ka na naman. Kasi naman eh. Halika na nga. Makisali ka na sa amin kaysa nagmumukmo ka rito. Di na kuya. Pahingi na lang ng alak. Yung nga. Hindi kita bibigyan kung hindi ikaw mismo yung kukuha doon sa labas. Nilabas ko na yung icebox. Nandun yung mga alak. Pinapalamig ko kaya lumabas ka na. Ayoko nga dun kuya. Kulit mo naman eh. Eh bakit nga? Ngayon ka lang nag-inarte ng ganyan ah. Bakit kasi inimbita mo rin si Franco? Sino? Si... oh, kaya pala. Okay, gets ko na. Ex mo nga pala yung mokong na yun, nung babaeng-babae ka pa. Sorry ha, hindi ko kagad naisip yun ah. Wow, tawang-tawa. Kung isumpa kaya kita ngayon. Teka lang, ikaw na mismo nagsabi na pass is pass, di ba? Kaya kalimutan mo na yung nangyari. Mag-move on ka na. Siguradong nakamove on na rin yung si Franco. Tsaka ikaw naman yung nakipag-break dyan eh. Kahit na. Nakakahiya pa rin na magkakaharap kami ulit tapos ganito na itsura ko. Pogi na, hindi na maganda. Bakit? Gusto mo bang magpaganda sa harap niya? Hindi ah. Ba't naman ako magpapaganda para sa kanya? Ano siya, sinuswerte? Cute talaga ng younger sister ko na yan. Yak! Tumikil ka nga kuya, kinikilabutan ako. Alam mo, Oye, mas lalo makakalata si Franco na hindi ka pa nakaka-move on sa kanya kung hindi ka magpapakita. Harapin mo siya na parang wala ka nang naalala sa nakaraan nyo. Ituring mo siya na parang stranger na lang sa buhay mo para hindi ka mailang. Lalaan ng advice mo, ya. Seryoso ko, tanga. Mas magtataka yun kung hindi ka lalabas kahit nasabi ko nang nandito ka nga. Siyempre, isipin nun, ayaw mo siya makita. Hay, oo na. Sige na, lalabas na. Magbibihis lang. Magdedress ka ba? Gago, lumabas ka na nga kuya. Susunod na lang ako. Okay. Hintay kita sa labas, ha? Dear love, ako si Juliet. Pero mas komportable ako pag tinatawag sa palayo kong Oye. Lesbian ako pero late na ako nag-out. College na ako noon at nagka-boyfriend pa bago ko inamin yung tungkol doon. Nagulat parents namin, lalo na si Kuya Jason kasi dalagang Filipina talaga ako bago ko pa inamin yun sa kanila. Yun din ang dahilan kaya ako nagustuhan ni Franco. Ilang buwan lang naman naging kami ni Franco nung college. Pero nung mas nakilala ko na yung sarili ko, nakipag-break ako sa kanya. Pero sa kabila ng peaceful breakup namin, parang hindi ko pa rin siya kayang harapin. Kuya, may mainit na tubig na... Ano ginagawa mo rito? Oh, gulat na gulat ka naman masyado. Doon ako sa sala niyo natulog, oy. Hindi ko na kinayang umuwi kagabi sa sobrang kalasingan ko. Kaya dito na ako pinatulog ng kuya mo. Iinom-inom ka kasi tapos di mo naman pala kaya. Pinainom ako ni Jason ng marami. Kagabi lang kasi ulit kami nagkita kaya gusto ko rin makabawi. Kakauwi ko lang dito last week. Patagal-tagal din ako sa Cebu. Hindi ko tinatanong. Di ako interesadong malaman. Sinasabi ko lang naman. Ba't ang sungit mo? Meron ka ba? Paki mo. Umuwi ka na nga sa inyo. Gising ka na, di ba? O, kaya mo na mag-drive kaya pwede ka na umalis. Grabe. Ganyan ka ba talaga sa mga bisita nyo? Sa'yo, oo. Bakit? Kasi ex mo ko. Baka naman may natitira ka pang feelings dyan kaya masyado kang apektado sa presensya ko. Kapal naman ang mukha mo. Ano akala mo? Magsisave ako ng feelings para sa'yo? Hey, kadiri, kilabutan ka nga. Wag ako, Oye. Alam kong kahit gusto mo nang magpakalalaki, tumitibok pa rin yung puso mo para sa akin. Napaka-feeling mo talagang buwisit ka, no? Saang lupalop ka ba galing at di ka updated na babae na yung gusto ko ngayon? Sus! Sure ka bang di ka na naapektuhan sa akin? Oo! Sure na sure ako! Sige nga, lapit ka nga. Tapos tumitig ka sa akin. Huwag kang kukurap. Pag kumurap ka, ibig sabihin yan, gusto mo pa rin ako, kaya ka naiilang sa akin. Ano?
Ayoko! Bahala ka dyan! Bakit? Natatakot ka bang malaman ko yung totoo? Kapal mo talaga, no? Makapal ako? O nagsasabi lang ng totoo? Sige na, Oye. Gawin na natin. Huwag kang lalapit! Sinasabi ko sa'yo, papasaan talaga kita sa mukha, makita mo! Kagatin mo na lang labi ko gaya ng ginagawa mo dati. Tumahimik ka na nga! Bakit ako tatahimik? Kasi gusto ko. Ako? Ikaw yung gusto ko. Buisit ka! Buisit ka! Sinira mo yung umaga ko! Baka kinikilig ka na talaga sa akin yan. Hinding-hindi ako kikiligin sa'yo, kaya huwag ka nang umasa. Oh, bumili lang ako ng pandesal sa labas. Pagbalik ko, nag-aaway na kayo. Aga ng LQ nyo ah. Isa ka pa, kuya. Hindi ka na nakakatuwa. Ba't naman ako nadamay dyan? Sige, mangmaangan ka pa. Konti na lang talaga makakatikim na kayong dalawa. Halik lang, sapat na sa akin. Ewan ko lang sa kuya mo kung anong gusto niya matikman. Okay na ako dito sa... sa pandesal. Pero mas okay kung magkakabalikan kayo. Kuya! Mula nung bumalik si Franco galing Cebu, hindi niya na ako tinigilan. Palagi na siya sa bahay namin. Pinapaalis ko naman siya pero lagi niyang dinadahilan si kuya. Siyempre, pag si kuya yung nag-imbita, kabastusan talaga kung papaalisin ko na lang basta-basta yung bisita niya. Kaya hinahayaan ko na lang siya. Madalas akong wala sa bahay dahil sa trabaho ko sa office. Kaya lang, tuwing umuwi ako sa hapon, hindi ko na nagagawa yung routine ko dahil sa presensya ni Franco. Ano na namang ginagawa mo rito? Dito ka na ba nakatira sa bahay namin? Parang di ka na umaalis ah. Bumibisita lang naman. Aba, mukha bang may pasyente dito para bumisita ka? Pasyente lang ba dapat yung binibisita? Oo! Tsaka may batas na ngayon dito sa bahay. Bawal bumisita kung di naman inimbita. Okay. Pagpapaimbita ako kay Jason. Bakit ba ang kulit mo? May bahay ka naman ah. Siguro naman, komportable ka doon, di ba? Hindi mo pa rin ba nagigets, Oye? Nandito ako kasi gusto kitang makita. Kadiri! Totoo nga. Gusto kitang makita. Gusto kong marinig yung boses mo. Di mo kasi pinapansin yung mga message ko sa'yo. Eh bakit naman kita re-replyan? Close ba tayo? Dati. Hinalikan mo pa nga ako, di ba? Ang hilig mong mag-uungkat ng nakaraan. Tapos na yon, natuldukan na, okay? Huwag mo nang balik-balikan. Paano kung gusto pa rin kita? Aba, wala akong pakialam kasi hindi na kita gusto. Babae na yung gusto ko ngayon. Sinasabi mo lang yan pero hindi ganon yung nararamdaman ko. Ay, wow. So ano? Mas marunong ka pa sa akin ngayon, ganon? Hindi. Pero nararamdaman ko na may part pa rin sa'yo na affected ka pa sa akin. Guni-guni mo lang yun, boy! Umuwi ka na nga! Huwag ka na makihapunan dito. Konti na lang pagkain namin, nakikikain ka pa. Kaya nga nagdala ako eh. Buisit! Huwag ka nang magalit. Hayaan mo na lang ako dito. Kung naiinis ka sa akin, wag mo na lang akong pansinin. Di naman kita kukulitin. Basta, wag mo lang din akong susungitan ha. Kapal talaga ng mukha mo, no? Ako pa talaga mag-a-adjust. Di naman sa ganun. Wala naman akong gagawing masama rito. Gusto ko lang talaga bumisita para makita ka. Pag nagawa ko na yun, okay na ako. Ang cringy mo, alam mo yun? Kung nakikringe ka sa akin, ibig sabihin naaapektuhan ka pa rin talaga. Aminin mo na kasi, Oye. Gusto mo pa rin ako. Hindi mo lang talaga maamin sa sarili mo kasi nako-confuse ka. Hindi lang talaga makapal yung mukha mo. Ang hilig-hilig mo pang mag-assume. Hindi kita susukuan, Oye. Promise. Bakit ba kasi ako pa? Ang dami namang babae dyan, ang babaeng-babae talaga eh. Oo nga. Maraming ang babae sa paligid at lagi mong sinasabi na babae na yung gusto mo. Pero bakit hanggang ngayon, wala ka pa rin girlfriend? Hindi ako nakasagot sa tanong na yun ni Franco. Mula nung mag-break kami at mag-out ako, wala naman talaga akong nakarelasyon na babae. Kahit nga lalaki, wala rin akong magustuhan. Pero mula nung bumalik siya, naguluhan na naman ako. Wala naman talaga akong time dapat para sa love na yan. Nakafocus na lang ako sa trabaho ko. Nakakapag-travel naman ako at nakakalabas kasama ang barkada. Kontento na ako sa ganun. Pero ayaw lang talaga akong tantanan ng ex-boyfriend ko. Si Kuya, nasan siya?
Dinala na sa OR. Kumalma ka muna, okay? Magiging okay rin siya. Paano ako kakalma? Paano kung... Sana kasi nandun ako sa bahay para may kasama siya. Walang may gusto sa nangyari sa kuya mo, okay? Hindi naman natin alam na aatakihin pala siya. Sinabihan ko na kasi siya eh. Nabawasan niya yung pag-inom. Tapos, nagbe-vape pa siya at hindi healthy yung mga kinakain niya. Kahit na alam niya high blood siya. Ikaw ba nagdala sa kanya dito? Oo. Hindi ko na nasabi kanina kasi nataranta na rin ako. Buti na lang tumulong yung ibang kapitbahay nyo kaya nakarating kami agad. Buti na lang naisipan mong pumunta sa amin kanina. Hindi pa naman ako basta natatawagan. Tsaka anong oras na ako nakakauwi? Wala rin naman pumupunta sa bahay para i-check si kuya. Kaya nga eh. Tumawag pa ako sa kanya mga 1 oras bago ako pumunta sa inyo. Okay pa siya nung kausap ko. Binibiro-biro pa niya ako kanina tapos biglang ganun yung nangyari sa kanya. Ay, kailangan na talaga niyang tigilan yung pag-inom. Pagbawalan mo na yung kuya mo. Paghigpitan mo na paglabas niya rito. Gagawin ko talaga yun. Siya na lang yung meron ako kaya hindi siya pwedeng mawala sa akin. Nandito pa ako. Tutulungan kita sa kanya. Salamat. Kung hindi dahil sa'yo, baka mas malala pa yung nangyari kay kuya. Buti na lang makulit ka. Kahit binawalan na kitang pumunta sa amin, nandun ka pa rin palagi. Thank you, Franco. Thank you talaga. Ano ka ba? Wala yun. Parang magkapatid na kami ng kuya mo. Kaya kahit anong mangyari, hindi ko siya pababayaan. Kahit ikaw, hindi ko hahayaan na may mangyaring masama sa'yo. Ayan ka na naman eh. Alam kong hindi ito yung tamang oras para dito. Pero totoo yun, Oye. Ikaw pa rin talaga yung gusto ko hanggang ngayon. Kaya gagawin ko lahat para magustuhan mo ako ulit. Maging masaya tayo kagaya ng dati. Hindi mo kailangan mag-isa. Kaya mo bang panindigan yung sinabi mo kahit ganito ako? Kahit hindi ako magpakababae? Kasi ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo, kung inaasahan mo na magpa-factory reset ako para sa'yo, mas mabuti pang manligaw ka na lang ng iba. Factory reset talaga? Basta parang gano'n na rin yun. Siyempre, lalaki ka at babaeng-babae ako nung naging girlfriend mo. So, alangan namang maging tayo na ganito na ako. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman hihilingin sa'yo na baguhin mo yung sarili mo. Kung dyan ka komportable, okay lang sa akin. Hindi ka ba mahihiya pag sinabihan ka na may girlfriend ka na mas lalaki pa manamit kaysa sa'yo? Cute mo. Siyempre hindi. Cool nga yun eh. Machi-machi tayo. So ano? Okay lang ba kung liligawan kita ulit? Ipagdasal mo muna na ligtas si Kuya Jason. Kahit walang kondisyon, gagawin ko talaga yun. Pag naging okay na siya at nakalabas na ng ospital, tsaka natin to pag-usapan ulit. Talaga? Oo nga. Huwag ka namang ulit kung ayaw mong magbago pa isip ko. Okay, baby. Baby mo mukha mo. Dear Love, nakaligtas si Kuya Jason. Marami nang bawal sa kanya matapos yung operasyon. Naging kami ulit ni Franco. After 1 year, nabuntis ako. Maraming hindi makapaniwala na may boyfriend ako at magkakaanak na kami. Pero tinatawanan ko na lang sila. Ang mahalaga, masaya kaming dalawa ni Franco. Pag kasi inuna mong i-please ang iba, unti-unti mong nakakalimutan kung ano talaga yung gusto mo at kung saan ka masaya. Hindi naman lahat may intindihan ka. At hindi mo responsibilidad na ipaliwanag palagi ang sarili mo para lang matanggap ka nila. Minsan, mas tahimik at mas magaan ang buhay pag natutunan mong piliin ang sarili mo. Kaysa mabuhay ng naaayon sa expectations ng mga tao sa ginagalawan mong mundo. Metro's #1 Love Radio. Basic!